Hello guys! Welcome back to my channel. Itong pinakaunang video ko this year, 2024 dito sa channel na to. Pero, and of course, gawa tayo ng walang kamatayang what's in my bag. So, papakita ko sa inyo guys yung kasya dito sa aking Gucci na bag right here. Ito yung GG. Marmont ka ba tawag dito? I'm not sure. Pero ayan, meron siyang long strap na ganito adjustable. Tapos chain yung dito. Tapos, ayun lang, isang compartment lang siya. Ayan. Mamadaling ko lang to guys kasi paalis kami. Hindi pa nga ako nakapag-makeup. So, sakay na ako mag-makeup. Kailangan ko magpalit ng bag. Kasi, ayun. Medyo ayoko siyang masyadong masira at saka maluma. So, ayan. Pakita kayo naman. So, una-una is, meron tayong susi. Andito. Next is our tripod. Earpod pala. AirPods. Ayan. Ito yung Generation 2. Ito yung talaga yung gusto ko. Ayoko nung bago. Ayoko nung mga bago. Ito lang talaga yung gusto ko. Ito yung fit sa tenga ko. Tapos, as in, nag-work siya sa tenga ko. So, this is what I have. And then, yung casing, I got it from TJ Maxx sa US. And, okay. And then, I have here yung Lucas Pau Pau ointment. Ito guys, super galing nito. For everything to siya. Lips, dryness, insect bites, mga kung anik-anik ito. Pau Pau. Lucas Pau Pau ointment. Carica papaya. And then, ito yung pinakabago kong card holder. Ang ganda nito kasi Shopee find to. Kasi ayun lang. Ganyan lang siya. Press mo yung dito sa ilalim. Ayun pala, ganyan. Tapos ito yung pinaka-ano niya. So, hilahin mo lang siya pababa. Tapos tataas na yung cards. Ayun. Mayroon siyang card. Tawag RFID. Ayun. So, and then, meron tayo ditong clean na Alchemist, yung hand sanitizer. Importante talaga siya. And then, I have here coin purse, yung Kate Spade. Guys, na-thrifted ko lang to sa ibang bansa for $2. Oh, I have another hand sanitizer here. Yung isa pala kasi nilagay ni Sophia. So, I have to leave one behind. And then, Human Nature na Wildberry lip balm. Yung gamit ko as in nakaka-ano talaga siya. Moisturize ng lips. At saka meron tayong BLK na cosmetics. And lip tint. Lip and cheek tint. Water tint pala. And very berry. Ayan. Lagay tayo konti para hindi maputla. Ayan siya. And then, meron ako ditong cash, parang envelope. Ganyan. Cash holder. Kakabili ka lang dito Shopee. And then, meron din ako ditong card organizer or holder. Ganito siya. Nilalagay ko lang dito yung mga SM Advantage cards, mga cards, mga rewards cards. Yun yung nilalagay ko dito. Ayan. And then, PH Care. Meron tayong supply. Meron tayong mga resibo, which I have to leave behind na. And then, I have pinaka-importante talaga ito, lens wipes, ayan. And then, next one na pinaka-importante is yung aming Dairy Ease. Ito from Nature's Plus siya, Say Yes to Dairy from Healthy Options. And then, another na pinaka-importante para sa akin is ito. Para siyang pupuri, pero i-drop mo siya sa ano ko ito nabili. I think sa Daiso, ayan. Or Daiso or Miniso, I can't remember. Hindi na babaho kapag number 2 ang ginawa mo. May hair tie dito, meron tayong pen, meron tayong clean and clear na oil control film. Ayan lang talaga inadala ko. And I have the Lip Glow Color Reviver Balm from Dior. Meron tayong press na candy. I have this one which I think I have some of the supplements. Ayun. Ito kasi nilagyan ko ng supplements nung nagdala ko. And then, ito importante rin to para sa anak ko. Kay Samantha, ito yung water flavor niya. And then, I have another press here. Tapos, ayan. Hindi ko talaga ito nilinis as in mga resibo. I think I'll leave them behind here. And then, meron tayong coins na mga loose coins. Hair clips. Si Samantha lagi niya tinatanggal mga hair clips niya. So, I always put them in my purse. And then, what else do I have here? Bella. Pure Bella ba ito? Portela na candy. Chewing wobble candies. Tapos, meron tayo ditong pocket na yan. What's in here? Oh, ayan. Meron pa ako ditong isang chopstick. So,
And more coins, more loose coins, panty liner, more lens wipes, and I have a coupon for H&M. Ano ba to? Meron, if I spend 2,000, December 15 to January 15, I'll get 500. Well, duh. Pass na. Wala na, hindi na pwede magamit. And that's it. That's it. That's all inside my Gucci purse. Ayan. So, wala na talaga. Yun lang. Thank you so much for watching. Bye.